So ako papalit og kuan powder juice o ice kay mga snack daw sila kay pangkapoy sila himo sa banggira o nag-repair sa coral sa luyo nga side. Tapos may aswat ito sa mga tangkal sa pero o tangkal sa manok. Ito naman guro yan. $20 no? 20% of ice pod isa. Pilang ice? Isa pod. Tay. Siguro yung taan eh. Kapag ari-ari ko, umikit pa naman. So, na ko ice of juice. Ice of juice. Ice of palit. Ikaw, pamudong eh. Karek ko tayo. Hindi ka man ako pamudong. Wait ako ice of juice. Sa next week. Finish. Leo, isa ka ba tulong? Wala. Bari na. Wala ba? May lang good. Pangtiyam lang ba? Kami meat shop ang best sa uhaw. Kaming yatod sa mga trabaho. Alright guys, ang atong drinks. Tara pre oh! Yo, juice yo. Wala lang juice. Or snap. Anong gikana man? Ay ngana man na siya. Anong gisalog mo na? Abay mo ilabay na. Oh, vlog lang gisalog vlog. Okay go. Sobra sa banggera. Gisalog.